wala pa rin update dito sa kondisyon ni Jordan Adams yung import ng San Miguel kung siya ay makapaglalaro na doon sa next game nila kontra Blackwater Bossing. Ang importante dito para sa San Miguel, malaking desisyon yung kailangan gawin. Kapag inalis nila ito si Jordan Adams, hindi na nila yan mababalik. That is ang basis mo lang pwedeng ibalik yung import na inalis mo. So kailangan, kailangan either intayin ng San Miguel na bumalik ito si Jordan Adams or kung papalitan nila permanent na yan kung sino man yung maging kapalit kung si Sheldon Mack yan, malaking risk para sa si SMB dahil hindi masyadong maganda performance ni Sheldon Mack nung una siyang naglaro. Kaya nga sabi ng iba, dapat na subukan ng SMB na kunin yung katulad ni Miles Powell na alam natin na isang magaling na scorer talaga. Kung sakaling makuha ng SMB itong si Miles Powell, sabihin man natin na undersized dito para dito sa Governor's Cup. Pero hindi mo naman pro problemahin yung scoring nito dahil alam mo kung ano ang kanyang kayang gawin. May contract itong si Miles Powell alam natin pero pwede naman niyang i-buy out ng SMC kung talagang gugustuhin nila. Pero syempre ang importante dito sa San Miguel ay yung chemistry at ang advantage ni Jordan Adams. Kabisado na niya yung mga players ng San Miguel Beer at nakita naman natin kung gaano ka fit itong si Jordan Adams dito sa San Miguel. Kaya sa tingin ko yan ang dahilan kung bakit mas makalalamang kung SMB kung ito si Adams ang gamitin. Yun nga lang ang problema kung ito si Adams talaga ay matindi yung injury. Yan ang magiging problema ng San Miguel at kinakailangan ay humanap sila ng paraan at magdesisyon kung ano ba ang gagawin. Kung hihintayin ba nila na makarecover itong si Jordan Adams o papalitan na. Iyan ang medyo mabigat talaga dahil natapat pa naman na mag-uumpisa na yung playoffs. So very risky na kumuha ng bagong import kapag playoffs dahil may ibang yung chemistry. Pero risky din naman kung gamitin mo si Adams na hindi 100%. So yan ang problema. Ngayong mag-uumpisa na yung playoffs ay marami nagtatanong kung sino ba ang bagay na kunin ng Barangay Hinebra para maidagdag dito sa kanilang lineup. Well, alam natin na dyan na itong si Troy Rosario pero yan nga ay unrestricted free agent at hindi pa guaranteed kung saan team siya talaga mapupunta. Pero bukod dito kay Troy Rosario, meron mga ibang big men dyan na pwede silang makuha. At sa tingin ko, kabilang dyan, itong si Ben Phillips nitong Converge Fiber Excess, So, kaya si pauha Habilionar. Isa dyan sa dalawang yan, pwedeng makuha nitong Barangay Hinebra. At sa tingin ko, ay babagay sa kanila. Dahil ang laro nung dalawang nabanggit, particular na itong si Habilionar, ay sa inside. So, magko-complement yan dito sa laro ni Japet Aguilar. Ang pwedeng ibigay ng Barangay Hinebra dito sa Converge kapalit ni Habilionar, ay itong si Ben Adamos na meron namang outside scoring. Alam natin balita itong Converge gusto raw i-trade si Jeyo Ambohot. So kung i-trade nila si Ambohot para dito kay Calvin Abueva for example, ito si Ben Adamos yan ang magiging kaparit ni Ambohot no sa spot niya. 6-7 din yan na may 3 point scoring. Kaya sa tingin ko walang mawawala sa Converge kung ganyan ang gawin nila. Sa Hinebra naman, itong si... Well, sabihin na natin na itong si Ben Adamos parang hindi pa nakapag adjust dito sa Hinebra. Kaya kung si Havilio na makuha nila, mas rugged player yan. Mas babagay siguro dito sa sistema ni Coach Tim Cohn. Dahil yan ang tutulong sa rebounding kay Japet Aguilar. Alam natin si Aguilar ngayon na ginagamit nila sa offense bilang big man dahil wala na si Stan Hardinger. Kaya sa tingin ko pwedeng pwede itong ginagamit na si Pau Havilionar. Alam natin hindi pa naglalaro si Havilionar ngayon dito sa PBA. Pero pag yan ay nakuha ng Ginebra at nag-commit na dito sa Gene Kings, magiging malaking bagay siya dito sa rotation ni Coach Tim Cohn. Kaya sa tingin ko yan ang pwedeng gawin ng Barangay Ginebra para mapalakas yung front court nila. At pati na ang converts hindi rin naman malulugi sa ganyang trade. Merong mga nagtatanong ngayon kung ito kaya si Cedric Perfield ay na-frustrate na dito sa Blackwater Bossing. Lalo na at medyo nahihirapan silang pumasok sa playoffs. Sinabi ni Coach Jeffrey Carriaso na kontrolado ng Blackwater yung destiny nila. Totoo yun. Pero kinakailangan manalo sila doon sa kanilang last two games at medyo mabigat dahil ang kalabo nila ay San Miguel at itong Rain or Shine Elasto Painters, ang dalawang top 2 teams dito sa kanilang grupo. Kinakailangan talunin niyan pareho ng Blackwater para magkaroon sila ng realistic na chance na makapasok dito sa playoffs. Alam natin na mahirap yan at ang problema kasi dito sa Blackwater, maganda nga yung naging simula nila nung nakuha nila si George King. Pero, nagkaroon sila ng mga sunod-sunod na talo. Masakit in particular yung talo nila sa Phoenix. Nasayang dito sa Blackwater, kung sana umpisa pa lang ng conference, nakuha na nila si George King. Baka nanalo pa sila. Nasayang kasi yung first two games nila dito kay Ricky Ledo na hindi naman maganda ang pinakita. Kaya sa tingin ko, yan ang naging problema nitong Blackwater. Kung sakaling nakuha kagad nila si King baka nanalo pa sila pero anyway sa ngayon sinabi nga ni Coach Jeffrey Cariaso tapos na yan at kailangan mag focus sila dito sa mga natitira nilang laro at kung ikaw si Cedric Bedfield sabihin na natin na oh, well unang conference pa lang niya to kaya sa tingin ko marami pa yung pwedeng maging experience dito sa Blackwater kahit hindi sila masyadong nananalo at tandaan natin yung player option niya doon sa second year ng kanya contract Diyan natin malalaman kung ito si Bearfield talaga ay magtatagal dito sa PBA o kung mag-abroad o baka lumipat sa ibang team. Maraming spekulasyon na lumalabas dito kay Bearfield pero pwede nating sabihin na ito si Bearfield talaga isa doon sa mga top prospects ngayon. Kasama yung ibang rookies katulad din Felix Lemetti dahil maraganda talaga ang pinapakita. Kaya sa ngayon ito si Bearfield sa tingin ko stay put muna yan dito sa Blackwater Bossing. Eliminated na po itong Northport Batang Pier pagkatapos nilang matalo kagabi dito sa Magnolia Chicken Templados. Marami ang nagtataka kung bakit hindi kumuha ng import ang Northport na pampalit dito kay Benki Joyce pagkatapos ito na injury. Totoo, wala rin import ang Magnolia dahil meron daw injury itong si Shabas Muhammad. Pero ang tanong, bakit hindi kumuha ang Northport gayong limang araw na ang nakalipas mula nang ma-injure itong si Benki Joyce? Alam natin yung mga PBA teams, mabilis siyang kumuha ng import. So nakapagtataka raw talaga itong ginawa ng Batang Pier. Marami tuloy ang nagsasabi na talagang itong Northport ay parang katulad ng terra firma na hindi na sineryoso yung laban dito at sumuko kagad at na yan ang dahilan kung ba't sila na-eliminate. Marami na rin nagsasabi na dapat na i-transfer itong si Arvin Tolentino dito sa SMC teams either Magnolia, Ginebra or San Miguel dahil sayang lang yung karera nito dito sa Northport Batang Pier dahil hindi naman siya nakakaabot ng playoffs parang sabi nga nila para si Jason Perkins yung prime ng karera nila ay nasasayang dito sa mga lottery teams kaya abangan na lang natin kung yan talaga ang gagawin nitong San Miguel, Hinebra at Magnolia kung pagpipilian na kung sino sa kanila dadalhin nito si Arvin Torrentino sa ngayon itong Northport Batang Pier katulad ng terra firma ay laglag na at hindi na rin ito nakapagtataka dahil dito sa mga ginawa nilang trades na nagpahina sa kanilang kuponan. Kaya ito pang isa pang player ng Northport ang malamang matrade na rin itong si William Navarro at itong si Cade Flores. Kaya maraming movements tayo aasahan asahan dito sa dalawang kuponan na yan, itong Terra Firma at Northport. Lalo na at maaga sila naalis. Of course, lalo na kung ang mga SMC teams maagang matanggal, asahan natin na kukuha yan ng player dito sa dalawang nabanggit na kuponan at baka nga masama na itong si Arvin Torrentino doon sa mga players na mapitas. Shout out kay Joseph Pineda, RG Bueno at Dalina Family, Joshua Giray, Espeo at Rosales Family, Michael D, kay Junjun, Angie, Patpat at Biboy Matas, binabati din natin si Jonel Alagon, pati na rin si Kat Sakino si Juan Solege, at pati na rin itong si Alicia Garcia, si Renzo Martinez, Jervin Chris, si Malyari Mascarinas, pati na si Rene Junjun, Renren Dinli na Tenday Dineros, si Anthony Alon Family, Edwin Carmona Jr., Ireneo Salangsang, Texter Domer, Joshua Giray, Espeo at Rosales Family, at pati na rin ang iba pa nating mga taga-subaybay.